Yado, nablima? Oh, hello mga kamaninoy, magpapalit ako ng center post busing kasi 30 to 50 kilometers gawigol-wigol kasi papalitan natin. Hello mga kamaninoy, para malaman gid ang katotohanan yung diferensya ng center post. Ito, Noy, Maninoy white, liyogan ni wigol-wigol. Nan. Ayan na mga kamaninoy, makikita nyo. Okay, Noy. Salamat. Ito lang tanggalin ulit to. Ito. At saka ito. Para mahukas na. Ayos. Ito lang tanggalin, no. Kamay high school? Oo. Sige, boss. Okay, hindi nga linya, oh. Oh, ano na siya? Ano na ba, naya to, ha? Ha? Uy, gadagan? Utod na. Noy, liso da, Noy, Noy, nabila, Noy. Ha? Patoo, Noy. Ay, may isa. Okay. Dur! Nabok ka na sa Sasakyan? Ha? Liso ada, Noy, pato. Iya. Piyak, piyak. Okay. Luwagan lang to. At saka syakon. Takutin lang. Ito nang palitan natin, oh. Ito yung bago. Yung bago. Ito yung ex ko. Ay, charot. Lagyan ng klasa para Doon na eh. Doon na ka, utudo. Nang nabalaba na dati, paano ng ano yan? Ang isa ilo nandun sa may positive diyo. O ka na kayo ba si ang isa, ano na, ng body ground? No, Body ground na pinitid. Ay, isa ilo na siya, no? Naghimok sila ya, ano yaw? Sorry sila yaw? Ano pa? Dapat yung mag-work ka, mag-work tumiro, sinabi mo, gano'n saya. let's go. Meeting pa wala size. Pwede mo na kung makasauli, gusto mo padaganan ng... Gya. Kita? Ampo. Diba? Tapos ang nabila pa kadto sa wala. Gusto ada yung nabila. Gya. Ano sa? Oh, gya. Parang ay. Hindi pa na ay. Kaya. Ang nabila pa kadto man gyapon si mo. Ano na? Biyak. Kato oh. Pato naman? Ang di, ang anogli guma. Guma. Sige. Okay Noy. Balik be. Balik-balik ang ano. Dalang. Slan sa slan. Ibalik ang guma pa kadto de. Gamay lang. Op. Na. Osyo. Nabidyoan.
forget. Tangan ng sibita. Money na. Shout out muna tayo. Shout out sa DB Auto Parts. Shout out. Shout out kay Ford, Panoy, Edward, Nonoy, B-Boy at saka pinaka fix boy Roger. Shout out DB Auto Parts. Shout out. Shout out Spare Parts TV. Shout out Wilson Cabico, LOS Transport from Leon, Iloilo. Shout out Arnel Fernato. Shout out from Kabog. Ano sa drama boss na dilen? Jun May Bitiro from Bohol. Shout out Amer Matic Master. Shout out. Shout out kay Kuya Nas Official. Shout out. Shout out kay Kigs Gaming Wano Kingdom. Shout out. Shout out kay Monster Works 31. Shout out. Shout out kay Rico Amorio Bindoy. Shout out Bindoy ng Oriental. Shout out GP Rocks TV. Shout out from Secure. Shout out Rosindo Makiputin. Shout out from California, USA. Shout out. Shout out kay Mario Suratos from Roma, Italy. Shout out. Shout out kay Yusipino Pabon. Shout out from Dubai. And shout out kay Efreno Colors Vlog. Shout out Manay Tinang. Shout out. At saka sa cameraman namin ni Maninoy White. Shout out Labugay TV. Please subscribe. Salamat nga pala kay Maninoy White sa nagturo sa akin part sa mga salakyan. I love you, Manina.